Sweet. Yahin na rin. Boss. Okay, bugay. Yeah, pwede ra. Dara. Wait sa ha. Swag boss. Okay na. Wait. Tahan na. One good. Yuwa. Wait, tigliko dire. Liko pod ka. Og na nadapit sa kaya niya ako laya kay makuan. Adto lang sunahan kay sagit ka to. Ha? Oh, tapit taga ko chinilas. Nana, isa. Bali. Oh, bali-bali. Okay, be. Balita may go ng cottage ko. Okay. Good time.